Pinoy Bus Driver TV. Ako pa rin dyan. Marinaga, sa mga people. Dito 6, tawaga na, malilig pa lang. Maulan dito sa Bicol, kami sa Samar, dito sa Bisaya. Kaya sa Green Highway sa Tamaysin.
Pamulis Norte. sa ating lahat. Isang tanong, isang sagot. Meron ba magsi-CR? May mag-CR po? Sagot agad. Ayan, para ihanap natin ng CR. Kaya maya magsabi na mag-CR kayo. Kalabitin niyo lang yung driver kung sino nandito sa Manubila. Huwag kayong mahiya, huwag kayong magpigil ng ipot o kaya mahirap yun pag sila
magkasama sa biyahe. Yung iba kasi maiyak pa. Good morning, Musit. Maray na agad sa mga taga Norte, Camarines Norte, sa Tabugon, Santa Elena. Mag-CR lang tayo ha, para hindi tayo magtatagal. Kasi bawal pa tayong kumain dito. Meron tayong stop talaga na authorized. Bawal tayo kung saan kumain. Dahil kagaya sa iba na kahit saan pwede yung kumikin. Papuntang dahil sa papuntang Manila, ang kaliwa, ang kanan, papuntang dahil Santa Elena, Talisay, Labo, dahil hindi tayo Manila tayo magulong nila. Kilometers. Diretso Cubao. Kairos 8. Pasay. 246 na lang. Ang 224. O dito, mag-CR dito ha, CR. Kaya may CR dyan, kaya lang pila-pila tayo dyan. Sige po, CR na tayo ha, CR.